Mga ka-aksyon, alam nyo ba, bago nyo mapanood ang bawat istoryang ipinapalabas namin, may mga taong tahimik na kumikilos sa likod ng kamera, nagsasaliksik, nag-iimbestiga at walang sawang tumutulong para mahanap ang lunas at ibunyag ang katotohanan. Sa kanila nagsisimula ang bawat kwento at kung wala sila, hindi uusad ang programa. Ako si Joremy. Nagsimula bilang researcher ng Tabang at ngayon ay isang head researcher. Ako ay 2 years and 4 months nang nagtatrabaho sa Tabang. Sa dami ng kaso na nahawakan ko, siguro yun yung pinaka-tumatatak sa akin, yung lola na 76 years old na. Tapos siya pa din yung nagbabantay sa anak niya. Siya lang mag-isa. Kasi yung anak niya is 36 years old pa lang. Tapos nagkaroon ng CKD. Si Lola kahit sobrang uugod-ugod na, hirap na maglakad ng mga papers, siya talaga yung nag-asikaso para sa anak niya, para makalabas, para madala sa ospital. Tapos, lalo na nung kanento ni Lola yung buhay niya, na base sa kanya, kahit 76 years old na siya, nagtatrabaho pa din siya para sa anak niya. Nag-ano siya ng labada, nag-aalaga ng mga bata, ganon. So, doon makikita mo talaga kung gaano kahirap yung buhay na kahit matanda ka na, kailangan mo talaga magkayod, kumayod para sa pamilya. As researcher, nung makita mo si Lola, talagang sobrang nakakaawa na parang i-interviewin ko pa ba si Lola? Parang na isasama mo pa siya na parang, syempre, bilang isasama mo siya sa studio, tapos parang minsan, hirap na talaga siya din maglakad. Talagang hinay-hinay na din. Tapos, medyo pa ako nung imbis na maging grateful yung anak niya, sinigaw-sigawan pa siya. So, yun, bilang siguro, tapos, ang sabi ko kay nanay, grabe yung anak niya. Kasi, bakit ganun yung trato sa kanya? Pero, kahit ganun yung pinapakita sa kanya ng anak niya, mahal na mahal niya pa din yung anak. So yun, para sa akin, yun yung pinaka ngayong taon. Kasi sa lahat, yun yung pinaka nagbigay ng sa akin na kahit ilang taon ka na, para sa pamilya mo, gagawin mo lahat. Mahirap yung pagiging researcher, pero syempre pag mga magaganda at magaan kasama yung mga katrabaho mo, mas na-motivate ka na gawin kung ano ba talaga yung trabaho mo. Yung case na tumatak sa akin bilang researcher, siguro yung sa NCR Medical. Kasi yung anak niya may cancer and wala silang pambayad sa bills. And hindi niya akalain na sa isang simpleng tawag, mawawala na yung bigat na nararamdaman niya. Kasi sobrang pag-aalala niya dun sa anak niya na may cancer. Yun siguro yung hindi ko makakalimutan. And the way siya magpasalamat, mararamdaman mo talaga yung pagiging grateful niya. Kasi ang haba-haba talaga nung message niya sa akin. Nag-text na siya, tapos nag-chat pa siya sa Facebook na kung gaano siya nagpapasalamat sa program, kung gaano siya nagpapasalamat na in-interview ko siya at that time. Yung mga tao kasi lalo may mga problema, gusto lang nila na marinig ano yung problema nila. And one time nga may siyasa ko na kahit hindi pa siya talaga natutulungan, natawagan ko pa lang siya. Pero super thankful na niya kasi daw, at least daw may nakinig daw sa problema niya. Kahit wala pa yung mismong pagtugon natin sa problema niya, nakakataba ng puso na nakatulong tayo sa mga tao, natutugunan natin yung mga pangangailangan nila. Ang mga tumatak na cases sa akin is yung mga away pamilya talaga. Yung isang case na magpinsan sila and then nagkaroon sila ng anak. Actually, doon sa kwento nila, hindi na masyadong kinento ng babae. Yung iba niyang narasan doon sa pinsan niya, nag-focus na lang siya doon talaga sa sustento na hinihingi niya doon para sa naging anak nila. So, off-cam, nakausap ko yung aking CS. And then, kinento niya sa akin yung mga paghihirap na
na nadaanan niya doon sa nakabuntis sa kanya. So, yun yung mga hindi ko makakalimutan kasi after din natin sila i-live or syempre nagkakaroon kami ng mga conversation, tapos mas parang nagiging close mo din sila or nagiging, basta sobrang thankful nila sa atin, hindi lang sa program, sa amin din, na natulungan daw sila sa mga problema nila na akala nila wala makatulong sa kanila. Natutunan ko talaga nung nag-work na ako dito is na mas sabaan yung pasensya ko and then pang-unawa sa lahat ng bagay. Talagang kailangan ko talagang na-test talaga yung patience ko talaga. And also, sa work na to, na parang nabuksan yung mind ko sa, like, may mga ganito palang cases, may mga ganito palang nangyayari dito sa Bicol. And masaya ako na hindi ko lang ginagawa yung trabaho na gusto ko. Nagagawa ako din siya and nakakatulong din ako sa ibang tao. Mula sa mga unang hakbang ng ating mga researchers hanggang sa maere ang kanilang hinaing sa ating programa, ipinapasa naman ang mabigat na misyon sa mga taong bumubuo ng mismong kwento. Silang ating mga segment producers, ang nag-uugnay sa mga boses ng nananawagan, ang sumusubaybay sa bawat proseso at detalye, at ang nagsisigurong ang tulong legal, medikal at iba pa ay makakarating sa tamang tao sa tamang oras. Magandang araw po, ako po si Ella Mipa, producer ng Kasangga and legal segment producer ng Tabang Ora mismo. 2 years and 5 months na po ako dito sa public service program sa Tabang Ora mismo. Ito talaga yung pinaka tumatak sa akin na case, yung 32 counts na sexual assault na hinawakan kong kaso. Kasi hindi biro yung pinagdaanan ng case study, hindi rin biro yung naging epekto sa akin on personal and professional level. Talagang pinush namin yung nanay, yung bata na magsampa ng kaso, wag tigilan na ilaban yung kanilang karapatan, ilaban yung hustisya para dito sa ginawa sa kanya ng kanyang sariling lolo. Sabi ko sa kanya, bakit ngayon ka lang nagsumbong, bakit ngayon ka lang nagkaroon ng lakas ng loob na sampahan ng kaso itong lolo? Sabi niya sa akin, meron na po kasi sa akin naniniwala. Nahirapan talaga akong sulatin siya kasi sobrang naapektuhan ako. Although hindi ako umiyak sa harapan ng case study, pero sa loob-loob ko galit na galit ako na parang bakit itong batang to? Kasi kawawa siya eh. Imagine mo, lapastanganin ka ng sarili mong pamilya. Sabi ko sa sarili ko, nung mga panahon nung sinusulat ko yun, nung inaasikaso ko yun, tapos nasampahan na ng kaso, kung gumugulong na yung kaso, parang naisip ko sa sarili ko, ganito ba talaga? Kasi hindi naman laging fantasy yung mundo, hindi naman laging Disney princesses ang lahat, and may mga talagang taong evil. Pero, isip ko, ito ba talaga yung, para ba sa akin talaga tong trabahong to? So yun, yung case ko na yun, talaga yung nag-push sa akin na parang, Ella, mag-resign ka na. Kasi parang, ayaw mo ba to? Pero, siguro, kung bakit nananatili pa rin ako hanggang ngayon, kahit may thought ako na gano'n. Siguro dahil kada matutulungan natin sa program na tao and mga kababayan natin, kada matutulungan natin sa kanila, we are extending their life. Nababago natin yung pananaw nila na may mga tao palang tumutulong. As a producer and also a writer, naniniwala ako na dapat talaga nandun yung puso mo, natulungan sila, maramdaman yung nararamdaman nila, para ikaw sa sarili mo, sige, kailangan ko tong labanan kasi itong taong to, nakakaawa siya, itong taong to, grabe yung dinanas niya, so kailangan ko siyang tulungan. Isa sa mga tumatak talaga sa akin at nagustuhan ko din ang kaso. Ito yung kaso ni Meden Mapi, kung saan tinulungan natin siya sa paraan na upang magkaroon ng masampahan ng kaso yung kanyang dating kinakasama. Kasi sa kwentong ito, dumulog siya sa atin dahil nangabit yung asawa niya dahil hindi niya mabigyan ng anak. Actually, yan talaga yung pinaka nahirapan ako. Like, ang hirap ipaghiwala yung trabaho natin sa
mismo kung ano yung nararamdaman natin sa isang tao. Kasi yung awa talaga, iba yung dinadala tayo ng awa sa mas malalim pang attachment sa kanila. Ang hirap na minsan ginagawa ko yung trabaho ko pero hindi na pala siya dahil lang ginagawa ko sa yung trabaho, kundi mas parang mas higit pa doon na na-attach na din ako sa kanila kasi kumbaga may ganun yung case ni Meden Mapi, yun talaga yung na-attach ako ng sobra sa puntong nadala ko sa bahay, yung problema niya, iniiyakan ko, lumalapit na ako sa ating executive producer, si Ma'am Jess, sa inyo, na humihingi ako ng advice kung nararanasan ba talaga ito ng isang segment producer. Kaya ayun, ang hirap ipaghiwalay talaga. Ang sa akin lang, ito lang talaga yung pinaka nakuha kong aral or pinaka may advice ko sa mga taong gustong pumasok sa ganitong larangan. Mahalin nyo yung trabaho nyo. Mahalin nyo kasi hindi lang dahil trabaho nyong tumulong. Pag mahal nyo kasi yung trabaho nyo, mas higit pa doon yung maibibigay nyong effort, mas higit pa doon yung maitutulong nyo sa kanila. Siguro sa lahat ng cases na inassign sa akin, meron akong dalawa na pinakagusto. Yung Rapu-Rapu case na ang title ko dun is Tawid Dunas. Ito yung story ni Vinmar. Isa siyang bata na ipinanganak na may butas sa puso. Humingi ng tulong yung nanay niya sa atin na mapaoperahan yung bata. Kasi simula pagkapanganak niya, ma-develop niya yung sakit, ma-discover nila na may butas sa puso yung bata. Hindi na consistent yung check-up, yung pagpapagamot, hanggang sa tinitiis na lang ng bata na yung underlying condition niya na hindi ma-resolve. Natutunan ko na mas i-appreciate yung buhay na meron ako. Kasi pagdating ko doon, nakita ko na ibang-iba talaga ang buhay isla sa buhay syudad. Yung kulang natin dito, sapat na sa kanila. Yun yung nakita ko talaga at natutunan ko na dapat matuto kang makontento. Kasi hindi mo alam yung mga bagay na hinahangad mo ngayon, yung meron lang yung iba. And meron lang sila nun, masaya na sila. Yung Kislap ng Pasko naman, favorite ko din siya kasi unang-una, first year ko sa Tabang and na-assign sa akin yung Christmas special nila na taon-taon naman talaga nilang ginagawa. And nakaka-excite siya kasi hindi siya yung typical na mga operation. Minsan kasi nakaka-overwhelm na yung puro medical cases, na puro medical terms ang araw-araw or every cases na bumubungad sa akin. Ito naman, magbibigay kami ng saya, magbibigay ng mga regalo. Special siya kasi itong Christmas special, ginanap natin siya sa isang children's home facility. Hindi siya orphanage kasi hindi naman lahat ng bata doon talaga abandoned. Sobrang special nga siya sa akin kasi nga doon ko nalaman na may mga ganito palang klase ng bata. Yun bang tipo ng unfortunate circumstance na hindi mo aasahan na may nakakaranas pala ng ganun. Meron doon mga bata na, imagine may mga batang galing sa mga abusive backgrounds, sexual man yan, physical abuse, verbal abuse. Merong mga bata na hinahanap until ng magulang, but kailangan silang ihiwalay sa kanilang mga pamilya kasi hindi na sila nakakabuti para doon sa mga bata. Yung emotional attachment ko sa mga bata na after talaga nun, sabi ko sa sarili ko, even kay sister na administrator ng Children's Home Facility, sabi ko, sister, pag kaya ko na, ako yung babalik dito, ako yung tutulong. Without the cameras, without the program. And yun yung prayer ko na simula na sana dumating yung araw na hindi na lang ako bilang manunulat, hindi na lang ako bilang isang tao na parte ng tutulong, kundi ako na mismo yung may kakayahan to help them. Hi, I'm Yvonne Charlotte de Paula. Almost 2 years na ako sa Tabang. So, isa sa pinaka-tumatak na cases, yung kay Lola na may 2 bulag na apo. Yun talaga. Doon ko na-realize kung gaano tayo, lahat ng tao nakakasalumuha ko dito sa office, kaswerte. Kasi, nabago yung pananaw ko pagdating din sa pera na kahit ganun yung kalagayan ni Lola, hindi niya sinukuan yung 2 apo niya na ang tanging hiling niya lang sa Diyos.
pahabain pa yung buhay niya. Yung case na yon, isa yun sa pinaka mabigat na case na nahawakan ko kasi hindi ko hindi ko ma-imagine kung ano yung life ni Lola before tayo makarating sa kanila. Wala silang ine-expect na tulong. Tapos, imagine yung 2 apo niya na bulag. Dumating sa puntong kinakagat na yung kamay niya, yung daliri niya, dahil lang sa gutom, sa ulam. Wala silang pagkain. Tapos si Lola, may isang saging siya. May isang saging siya. Hindi niya siya hinog. Yung kailangan pang lutuin. Pero binibigay sa akin ni Lola. Kung sino pa yung wala. Sabi niya, Ma'am, gusto mo ng saging sa'yo na lang? Yung sitwasyon ni Lola na nakapaa, walang magkasyang tsinelas kasi deformed na yung paa niya, yung damit niya, yung dress niya, pambata siya. Pero sila pa yung nagbigay sa akin ng sa lahat ng taong nandun na kumakain. Si Lola. Yung pagkain niya pa. Tapos sabi niya, Ma'am, wala akong tinanim pero may natanggap akong saging. Grabe yung case na to kasi hindi lang siya about sa story. Yung life lesson. Sa mga gustong pumasok sa ganitong trabaho or sa industriya na to, kailangan may puso ka sa trabaho. Darating sa punto na parang gusto ko na mag-resign, pagod na ako, gusto kong mag-absent kasi gusto ko nasa pamilya ko. Pero at the end of the day, makakahanap ka ng reason kung bakit gusto mag-stay. At yun ay dahil gusto mo yung ginagawa mo. May puso ka sa trabaho. Hi, magandang araw. Ako si Felix Supiniano. I'm a segment producer sa Tabang at mahigit 1 taon na rin ako. Pero bago ako naging segment producer, dumaan muna ako sa Butas ng Karayong. Kung matatandaan nyo yung ineri namin na kay Arvin from Rapu-Rapu, almost 7 years niyang dinala yung buko niya dito sa likod. Pangarap niya maging isang abogado. Pero nang dahil doon, nawala. Na parang bula yung kanyang pangarap. Then, yung dating Arvin na maraming kaibigan, biglang naglako na natakot siya sa panghuhusga ng kanyang naririnig. Tapos masakit para sa akin kasi may mga taong hanggang ngayon ay meron pa nakakaranas ng ganun. Sa lahat ng kasong nahawakan ko, yung istorya ni Arvin ang pinakamatagal kong naisulat. Siguro, 3 beses ko siyang sinulat. Sa pang-4 na beses, pinasa ko kay sa ating executive producer and kay Ma'am Maya. Then after that, nung binubuo na namin ng storya, parang kulang. So, nagdagdag ako, nagbawas ng sulat. Naka 7 division ako ng story. Sa lahat ng maganda niyang sinabi, hindi ko alam kung dapat ko ba itong putulin o hindi. Kasi syempre, wag nating tatanggalin yung na meron din tayong minuto na binabantayan sa airtime. Kasi hindi lang yun story eh. Ano ba yung magiging impact nito sa mga viewers ko? And I think ito yung pinakamatagal kong naisulat. Pinakamatagal din na na-edit. Sa pagtulong naman sa kapwa, sa mga nangangailangan, iba-iba naman yun yung paraan. Pero sa mga taong gustong sumubok sa ganitong industriya, katulad ng ginagawa natin, dapat ready ka na selfless. Kasi kinakain na nun yung yung oras sa pamilya, yung oras mo sa pagpahinga. Kasi kapag tinawagan ka, magrereklamo ka pero gagawin mo pa rin. And you make sure na kapag ginawa mo to, ginawa mo lahat. Ginawa mo lahat para wala kang pagsihan at masiguradong na ipaabot mo yung tulong. Siyempre, yung pull-out and field works ng segment producers or researchers hindi matutuloy kung walang drivers.
ako yung naka-assign na mag-delegate ng drivers and ng sasakyan para sa mga team na pupunta sa mga beneficiaries or events na kailangang i-cover. Ang kadalasang nahihirapan ako is if sabay-sabay sila ng pull out, then merong madaming i-cover and yung drivers and vehicles namin is limited lang. But kahit gano'n, nagagawan din naman ng paraan. Although may times na feeling ko ayoko na, pero wala, gusto ko pa rin pala. May nagkakaroon lang ng times na minsan nahihirapan ako kapag nagkakaroon ng miscommunication between me sa staff and sa drivers. Doon din ako nagkakaroon ng parang problema. This year-end, ang pinakamamimiss ko is yung fieldwork ng team, yung pag-assign namin sa drivers, and of course, yung family na buo sa Tabang. Yun yung pinakamamimiss ko. For almost 4 years, hindi ko na-feel sa Tabang na, wala! Wait lang, Felix. I never felt na kumbaga iba ako sa kanila, then iba din sila sa akin. Kasi I can consider Tabang Ora mismo as a family. I mean, if makikita to ng Tabang family, ang masasabi ko lang is thank you sa lahat. Thank you for sharing your a bit of a time sa Tabang. Thank you for cooperating. Thank you for doing your job well. And thank you for making friends. Thank you for understanding lahat ng staff kahit minsan nagkakaroon kayo ng mga alitan or kung ano, but you managed to fix it. And I hope next year, as is pa rin yung relationship natin, inside or out. Sa bawat sakripisyo at dedikasyon ng ating mga segment producers, ang lente ng cameraman ang siyang unang saksi sa katotohanan. Sila ang nagiging mata ng bayan. Ako si Adrian Marquez, ang cameraman and editor ng Tabang Ora mismo. Siyempre, ako yung cameraman of the year. Ako nga pala si Randy Revilla, cameraman, editor ng Tabang Ora mismo, and most improved cameraman of the year. Sa akin, sa Pasakaw Camarines, yung first episode ng Tulay ng Pag-asa. Yung lola na inalaga yung dalawang apo niya na parehas bulag tapos malnourished. Kasi habang sinushoot ko yun and habang in-interview ni Ma'am Remy, nafe-feel ko yung buhay nila na yung buhay na wala, hindi natin naranasan. Kasi doon mo talaga masasabi na ang sorte ko pala na hindi ko naranasan yung ganong buhay. Naisipin mo, nagigib si Lola. Nagigib siya ng isang galon ng tubig. Pagigib niya, sinalo niya doon sa bakanting galon ng tubig. Siyempre, may sobra. Hindi niya tinapon yun. Kumbaga, may mga basong nakalinya doon. Sinalin-salin niya yun isa-isa hanggang maubos yung tubig. Never yan tinapon yun. Siyempre, noon ko na-realize na dapat makontento ka sa kahit konting bagay lang, makontento ka doon kung anong meron ka. Ikaw, Kuya Randy, ano yung pinaka best na na-shoot mo this year? Para sa akin siguro yung kumanin ng maraming best ngayon, yung bukol sa likod, yung shoot namin sa Rapu-Rapu. Doon namin naranasan yung hirap, yung paglalakad namin sa bundok, pagtawid ng ilog. Para sa yung pinakamahirap, ano ba? Siguro yung sa Santo Antonio, Owas Albay. Yung alas 3 to 4 hours kaming tumawid ng ilog noon, nakamotor lang kami. Halos yung motor lumulusong na sa baha, sa ilog, papunta lang doon. Yun yung pinakamahirap na cases. Tapos makikita mo yung community nila na parang sa isang bundok. Sila lang yung community na meron doon. Parang
napakalaking lugar pero isang barangay lang ang nandoon. Ikaw naman, Kuya Randy, ano yung pinakamahirap na case na na-shoot mo? Siguro yung case namin sa parting Camarines Sur, yung may rescue kaming bata. Yung minor de edad ay parang isinama ng isang lalaki na doon sa kanilang bahay. Kaya inano namin, rescue namin siya. Tapos nakuha namin siya ng maayos kasama namin yung mga magulang, police. tapos yung lola, yung police. Ganun yung para sa akin yung pinakamahirap. Hindi lang sila cameraman, sila rin ang mananahin ng kwento. Editor, kung sila rin ay tawagin. Ngayong puno na ang pahina ng taon, isasara na natin ito sa masasayang alaala. At sa pagpasok ng taong 2026, kami po ay tapat at patuloy na magbibigay serbisyo publiko para sa inyo. Ako po si Felix Supiñano. Ako po si Ella Nipa. Ako po si Joremy Arteta. Ako po si Isang Morato. Ako po si Keida Losario. Ako po si Yvonne De Paula. Ako po si Camille Gonzalez. Ako po si Jasmine Bosi. Ako si Adrian Marquez. Ako si Randy Revilla. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. At ako po si Nomar Corporal. At ito ang Ako Bicol Tabang, ora mismo.